Inom pa tayo, di ko pa nga naubos yung inom ko. Dito lang tayo. Basta wala lang gapangan na. Kapal mo. Never, no? Friend, ginagawa mo, friend. Kala ko ba walang gapangan. Uy, ang kapal mo, ha? Hindi, no? Bahala ka nga dyan. Ay, hello po sa inyong lahat. Kamusta po? Welcome po kayo. Sarap. Ay, God. The series, TJ Marquez and Jerome Ponce. So now we will have our first batch of friends from the press to send questions for the cast and the director. So we will entertain first Miss Aubrey of GMA7, GMA News. Hello. Hi, Miss Aubrey. Hi, good afternoon. So this is for Jerome and PJ. First time niyo bang mag-shoot during quarantine? This is the first time na lumabas kayo for a lock-in taping. Yes. Ako po first time, yes. Yeah. First work ko ngayong lockdown. Tell us about your experience. Syempre, compare po sa mga tapings namin before, mas iba po talaga yung protocols ngayon. Mas maraming kailangan gawin, tulad ng swab test, and then marami pang mga kailangan sundin like social distancing. Pero okay naman, nakaya naman namin kasi for safety naman yun ng lahat. So, nagawa naman namin. Hi, Jerome. Hi. Tell us about your experience during the lock-in taping. Sa akin naman po, hindi ko pala nasabi, nag-lock-in naman po kami ng tape for A Soldier's Heart. Doon kasi medyo madami kami. Like this, ang experience ko kasi dito po is mga nasa, wala pa yata kaming 30, if correct me if I'm wrong. Wala pa kaming 30 and parang halos yung experience, parang magkakaklase lang kami ng high school or college na gumagawa kami ng something na, for thesis or for something na project. At okay lang talaga, minimal. So kapag may problema, alam agad namin kung sino yung gagalaw, alam agad kung sino hahanapin. At 2 bahay lang yung pinag-i-stay namin. So as early as 6 or 7 a.m., nag-start ka agad kami, tapos naka-ready na agad lahat kasi natatapos agad kami before 8 p.m., 7. Nawala yata si Jerome. Nawala nga. I'm here. Okay, ano na lang, for TJ muna, habang wala si Jerome. Sorry, Jerome, nawala ka. So,
When this Yes. was offered to you, Opo, alam naman natin na parang BL is now parang nagiging popular na rin siya dito sa Philippines. So parang I think it started in Thailand. Tapos ngayon, parang ngayong naka-quarantine, maraming nagawang mga Filipino BLs. So sa tingin ninyo, itong ginagawa ninyo ngayon, anong difference niya with any other BLs na napapanood niyo? For me, yung difference ng BL namin na ginawa nila direct is eto mapapangako namin sa inyo na hindi na to virtual love story. So talagang nakita yung character namin dito ni Jerome and talagang lahat ng characters dito nagsama-sama. Pero syempre, tinaon pa rin namin to dito sa set, sinetting pa rin namin to sa pandemic season pero at least magkakasama lahat ng character. And maganda yung message kasi tumutok rin kami about family, friendship, struggles ng bawat isang character. So, marami pang mga iba pang mga points na mas makaka-relate yung ibang tao. Hi, Jerome. Ikaw naman. Ay, sorry, unstable talaga yung internet ko, but nakita ko Oo kasi. nga, Anyway, problema so ayun. talaga ng lahat yan. Ayan, sana. Ayan, medyo okay na. So, para sa akin po kasi, hindi naman po, ewan ko kung tama ba yun o mali, kung dapat bang part yun ng preparation ko, is hindi naman po kasi ako nanonood pa masyado ng mga BL, mga series, pero may mga napapanood po akong mga clips. Syempre sa feeds, mga nakikita mong video, kung ano nagtitrend, napapanood ko naman. And ang masasabi ko kasi katulad sa kanya talagang may cute, merong mga parang intense, merong mga iba't ibang tinatakil yan eh. Merong iba't ibang love and all. Pero yung sa amin, na masasabi ko yung pinagkaiba po kasi sa amin, nag-start kami as, friendship talaga. More on sa friendship na from childhood, may niro-root pala yung isa, at yung isa naman may pinanggagalingan na hindi pala natin alam kung ano talaga yung mismong nararamdaman nila para sa isa't isa. Tsaka, yung the fact na parang ang vibes niya is parang high school crush, yung gano'n, na parang kapitbahay mo lang to, na siya pala yung crush mo all the time, inaabangan ka lang niya, ito naman si isa, walang idea. Yung mga ganun po, yun yung siguro ko masasabi na pinagkaiba namin. Tsaka one more thing is, yun, yung sabi nga ni TJ, virtual kasi. So, eto talaga nagkikita kami pero ilan lang kaming kasi sa nakita niyo po dun sa trailer namin tsaka teaser eh. So, na ano naman namin lahat yun ng maayos. Nagawa ng may social distancing and all. Thank you. Thank you rin po. Hello. Can you hear me? Hi, yes. Sorry. Hi, I'm Therese from Manila. So Hi. I just have a couple of questions. First Hi, Miss is Therese. for TJ and Jerome. What motivated you to take this project? Ikaw ba, Jerome? Ako? Ikaw muna. Ikaw. Sige. Ako, what motivates actually is, of course, as an actor, this is another opportunity for me as an actor to really showcase another style or to show my supporters and my fans my versatility as an actor. And for me to represent the LGBTQ community is a big shoot to fill. I mean, napakagandang opportunity. And yeah, why not? I mean, it's 2020, so they can do anything. Yes, that's true. Well, sa akin naman is it's different kasi what happened is pinitch muna sa akin, sinabi, and ako naman kasi medyo may nag-start na ako na parang ganun nga na story with A Soldier's Heart, teleserye na about soldiers, at doon meron din na ganung friendship, ganun, at mapupunta sa boy love story. Pero ito kasi, tinanggap ko talaga dahil syempre, I trust this so much, yung
Regal and Morley, syempre yung director namin kasi nakasama ko na to ilang beses yung director namin from AD hanggang dun sa last na movie ko. At alam ko kapag gumawa siya, nagbigay siya ng story, alam kong kaya kong gampanan at alam mo yun, kapag tinatrust ka, mas more on yun yung gusto mo kaysa gumawa ka ng isang bagay na hindi mo pa kapa. So dito, hindi ko nga kapa pero trusted ko naman. That's why yun yung nakapag-push through sa akin kaya gumawa ako ng ganito. At saka gusto kong makita yung sarili ko sa tahak na to, sa this kind of work sa pagiging pag-aarte. Yun po. Okay. So my second question is for Direct, but also TJ and Jerome can also answer. What kind of message do you hope to give to your audience with this new show? Ay, ako ba muna sa sagot? Hi, everyone. What kind of message? Well, actually, it's actually perfect timing. We're so glad in the community, sa LGBTQI+ community, that it's actually a good time. It's actually a great time that these kinds of stories are actually being told na. That the stories of, those people, us, the story of us, our stories being told na in a different light. That we actually also have good endings, we have good stories, kinikilig din kami, may love stories din kami. It's not just always about painful and tragedy or hindi laging ganun ang end up ng kwento namin. We have a lot more stories to tell and more dimensions to talk about, and the spectrum is so wide for all of us para masabing stories namin to everyone. It's not just about this kind, or it doesn't always end up painful. We also feel kilig, we also feel love and longing, and we also have forever. So things like that. So it's actually a good time that most of us from this side, from most of us here na naggumagawa ng mga ganitong PL genre is we can showcase every story that we've been keeping to ourselves for so long. Kumbaga parang we're trying to break the heteronormativity once and for all by telling stories that are actually normal also for us. So that's why from for the longest time our stories are being marginalized, and now we're being put into the center and being highlighted once and for all. So that we can actually tell the people and tell the world that our stories are also valid. We have a place here, and also that we have a different side, we have a different light of our stories now. We can also, those things actually happen to us, like for the other people as well, that we're also normal. Parang ganun. Ayun po. Nice. Will TJ and Jerome add anything to that? Yeah, well, sinabi ng direct lahat. Pero yeah, of course, I think the message of the message of the BL series and Ben and Jim is actually showing the people that the same-sex relationship and opposite same-sex relationship are the same when in terms of love. And love can love is for everybody. And yeah, doing the show made me realize that we are equal to love. We are born here, and we are born equally, and we are all here to love everybody. Yeah. Wonderful. Am I right? Same question as kanina. Wala naman ako na-miss, right? Yeah. Yes. The message. Yes. For me, yung message naman nung etong series namin, masasabi ko, simple as wala namang pinipiling love ang isang tao. Tsaka walang tama at mali para sa isang tao. Mamimili ka lang talaga. So, yun yung tingin ko kasi dito makikita nyo long last na love, looking for love, meron ng upcoming na love pala. So, yun yung feeling kong message nitong series na ginawa namin. Thank you so much. Thank you. Thank you, Ms. Terese. Next is Sir Leo Bucas of Push.com and Pinoy Parazzi. Good afternoon, TJ. Good afternoon, Sir Leo. Baka sir ka naman dyan. Hindi, TJ,
I've read an article na medyo madali mong nagampanan yung role mo dito sa BL series kasi may may totoong kilig ka talagang naramdaman kay Jerome habang ginagawa niyo yung series dun sa isang buong linggo halos na magkasama kayo. Paki-expound nga ng konti yung kasi diba, mas madali talaga kung may mararamdaman kang kilig kay Jerome. Oh. Sir Leo, ako talagang sinasabi ko naman sa mga nagtatanong sa akin na ako before ako magpunta ng set, sabi ko talaga gusto ko yung character ni Ben, walang TJ doon. And lahat ng ibibigay sa akin ni Jerome, tatanggapin ko lahat yun kasi syempre, yung character ni Ben, talagang long time crush niya na talaga si Jib. Tapos, nagkataon pa na sobrang galing pa magpakilig ni Jerome. Kaya hindi ko na kailangan pang ipilit na kiligin. Kaya kusa na nang lumalabas eh. Tsaka kiligin talaga ako. So, wala. Tinanggap ko na si Ben yun, pero wala. Magaling talaga magpakilig si Jerome. So, totoo talaga. Hindi kaya mahipan ka ng hangin at sa Well, mga lalaki na nakiligin in the future. Nako, kasalanan ni Jerome yan. Nako. Sige pa. Kasalanan mo yan. Ikaw may kasalanan. Paano nyo nga pala dalawa brinake yung eyes? Kasi hindi naman talaga kayo friends. Okay? Paano nyo tinanggal yung wall sa isa't isa? Kasi dapat yung comfortability is dapat dikit bago nyo gawin yung ganyang klase ng kasi hindi naman yung ordinary basta series lang, di ba? So paano nyo brinake yung wall kayong dalawa? Sa akin, paano ba? Nawala na nung nagbibiroan na kami sa sa yung script reading lang, normal. Parang ginawa na lang namin din yun na parang get together namin bago kami mag-work. Ichikahan kami, nagtatawanan, pero habang nagto-throw lines kami, tapos doon pa lang nag-umpisa yung mga biruan hanggang pagdating sa set, medyo kumakapapa, unang eksena, pangalawang eksena, until eventually, lumalabas yung bigla. Ako kasi nung nakasama ko si TJ, sabi ko, eto na to, trabaho to, at tanggalin ko lahat ng wall ko sa sarili ko, kung anong gagawin sa akin, kung anong gagawin ko, yun lang. Eventually, nagkaroon ng, chemistry na yung dynamics namin kung paano kami magbagsakan ng linya, kung paano kami maghanap nung tamang digta, saka yung kilig, yun. Okay. Yun nga po, siguro tama naman yung sinabi ni Jerome na nakatulong din yung nag-Skype na kami. Sorry. Yung nag-Zoom kami, yung nag-Skype reading kami. Yung nagbibiroan na kasi kahit pa paano, tinatry ko na rin talaga syempre na doon pa lang sa Zoom meeting namin, magkaroon na ng biruan. So talagang inaasar, kumbaga kahit pa paano naman inaasar, pinibiro ko na rin talaga siya. And nakita ko naman na, syempre, first time ko siya makatrabaho, sabi ko baka mamaya kasi pag sa set, sumobra naman akong feeling close, magulat siya sa akin. So, pero good thing naman, sobrang professional ni Jerome and sobrang easy katrabaho. Tsaka parang lahat ng iniisip ko na baka mamaya mahirap ko usapin si Jerome, ganito, ganyan. Pero hindi. Iba siya sa set. Sobrang bait na tao. Sobrang gaang katrabaho. Tsaka sobrang galing, nakaka-inspire. Kaya wala. Nangyari lang lahat dahil tinadhanang mangyari ang lahat. Lahat na bola sinabi mo. Parang may gusto ko. Hindi kita binubola. Namumula na nga ako eh. Sa akin Namumula na nga ako eh. Yes. Si Derek naman, tanungin ko si Derek. Oh. Yes po, Sir Leo. Hi, kumusta? I miss you. I miss you too. Ang dami ko ng BL series na napanood, Derek. Sobrang. Ako rin. Tapos, yung iba, daring. Itong Ben X Gym, anong strongest point ang pwede ipakita nito? Kilig factor lang ba? Wala ba silang daring scenes? Ano yung kakapita natin?
Well, actually, as I've told kanina nga, the material is actually set to redefine how we tell the stories of us from the LGBTQI plus community or boys love genre. So, may kilig, syempre pinunuan siya ng kilig, and then meron ding sexual tension, of course, hindi naman pwedeng tanggalin yan because that's part of our story. And bukod doon, may depth, actually, yung story. The characters have depth, they have deeper pains, they have deeper backstories, and then there's a bigger conflict on why their love is kaya nga parang the story capitalizes on stars and all because they're star-crossed. Parang the world is against them, not just because they're both boys. I try to leave that behind already. They're star-crossed because the circumstances that revolve around them are actually more painful than what you saw on the trailer and on that scene drop. So we try to inject depth on the stories of both of them to make it more alam mo yun, kasi when I was doing this early, I told myself that it has to be cinematic. Aside from technicals, aside from cinematography and music, the story has to be cinematic, the characters has to be cinematic, so they should be bigger, so that, kahit naman siguro sa YouTube lang sa papanoorin, at least the audience get what they witness there. Parang ganun. So, we try to make it as big as possible and may conflict, maayos na storytelling na pwedeng ipagmalaki. And so, there. And of course, there's kilig. So, parang pinapattern sa rom-com movies na sikat na naging canon na din sa Philippine cinema. So parang this time, let's see a romantic comedy movie na may halong drama and Filipino family values. Na ang characters naman this time are boys who are in love. Parang ganun siya sa religion. Last question ko, Derek. Kumusta ang katrabaho si Jerome? Kasi dun sa directorial debut mo, yes, siya mo, diba? Pagtas, yes, ito, siya na naman ang katrabaho mo, hindi kami nagsasawa sa kanya, Joe. Wow. Actually, what I like about him is because he's very reliable and he's very collaborative. So, kung anong instruction ko, pag-uusapan namin, and he would say na, sige, kaya ko kayong gawin, is this how you want it? Ganun siya. So, ang major instruction ko lang naman siya, sabi ko, Jerome, pakiligin natin si TJ. Kasi ang kakapitan ng market nito is si TJ. Now, kailangan maging aspirational ka and someone that the people will have a crush on, that will look up to. So, sabi ko, Jerome, ang kailangan natin aspirational ka, alpha ka, ikaw yung magpapakilig. So, kailangan natin, ibigay natin yung hinahanap ng audience for a crush. Gusto ko talagang kiligin yung audience while they're, alam mo, parang magiging vicariously they're living Ben's life and then having a crush on this someone na hindi nila maabot and then finally maabot nila. Or parang they've been waiting for a crush and now he comes back and now we have a chance. Parang ganon. So si Jerome kasi very reliable, ayaw ko naman siyang choice talaga. And very very collaborative and very cooperative whenever it comes to, pag-mount na eksena. Gusto ko rin nagsasuggest siya kung paano gagawin. Tsaka ang pinakagusto ko sa kanya, lagi ako nagugulat sa kanya na meron siyang binibigay pag nag-scream na ako na action, may binibigay na siya na, ay, hindi ko yun in-expect na gagawin niya. Tapos mas nakakakilig pa or mas maganda pa sa pinag-usapan na. Kaya naman si TJ, kapag naman may mga eksena ng kilig, kahit wala naman ako instruction kung kinikilig siya. So kailangan kong mag-retake kasi hindi naman kailangan kiligin, pero kinikilig pa rin siya. So hindi ko alam sa kanya. Parang lagi lang siyang kilig pagka-eksena niya si Jerome. So kahit wala naman sa instructions. Thanks everyone and good luck sa October 15. Yes, thank you, Sir Leo. Sir Leo, thank you so much. Thank you po, Sir Leo. Next po is Kate of Random Republica. Hi guys. First question ko naman muna kay Direk Easy. Ano yung naging strengths ng dalawa na nakita mo bukod dun sa mabilis kiligin at magaling magpakilig? I think, Kate, si TJ actually is very dedicated. Parang he gave up for that 7 shooting days that we had, he gave up his person. Parang he became Ben. Until the last 2 days, parang sinasabi ko na sa kanya, pagpag mo na yung Ben, this character parang mala TJ na to, tapos nakalimutan na niya. Ganun siya ka-dedicated dun sa role. Ganun yung pinag-aralan yung role. And then, of course, si Jerome naman, masurpresa siya. He surprised me
whenever we're doing the scene. Yun yung pinakagusto ko na parang when we do this scene, ganito pinag-usapan natin, pero pag sinute ko na, iba na yung lumalabas, mas maganda na, mas nakakakilig na, mas nakakalimutan na namin si Jerome, nagiging si Jim na talaga siya na parang he jumped out of the script. Parang ganun. Thank you, Direk. And for TJ and Jerome, so na-mention kanina yung crush. So, kayong dalawa sa course ng pag-shoot together, ano yung nakikita niyong qualities ng isa't isa na crush-worthy ito? Bakit siya crushable? Ako muna. Sige, ako na lagi. Ako muna, Jim. Hindi. Ako actually, sabi ko naman kay Jerome, likable talaga, admirable si Jerome. And yung ngiti, yung mata, lahat yata eh. Kung babae lang ako, liligawan ko yan. Diba? Ganun lang eh. Sobrang sensible at saka hindi ko ina-expect na talagang very dedicated as an actor. Kaya talagang nakaka-inspire siya katrabaho. Kaya, Jerome, baka pwede ba? Hindi mo naman kailangan maging babae para ligawan mo siya. Oo nga, baka pwede naman. Pwede ba? Ikaw, Jerome. Crushable. Reaction din doon sa sinabi ni TJ. Nakangiti na crushable. Hindi ko alam. Yes! Kay TJ naman kasi very, yun, pag nakita mo kasi siya, nakangiti man basta nakausap mo siya, alam mo yun, dire-diretso na. Yun yung maganda sa lahat kasi ako yun ang pinaka na-appreciate ko na parang sa isang iglap na magkasama lang kayo, nag-hi pa lang kayo, alam mo yun, mafe-feel mo agad yung vibe. Tapos nung mga times na nagkakatawanan na kami, nagkakangiti, pinaka-likeable talaga at malupit talaga yung smile ni TJ. Wow. On and off camera, the best. Yes. Thank you, guys. Yes. Thank you. Congrats. Thank you. Thank you, Kate. Thank you, Miss Kate. Next is Bernie from PEP. Hello, guys. Hi. First question ko kay Direk. Direk, how close is this story in real life? I mean, does it happen? I mean, do you expect it to happen or talagang you wrote it for the objective of pangkilig lang? Well, actually, it's very close to me. Actually, it's very close to everyone naman, even if wala internet. Ayun, nag-pre si Direk. Nasaan ka na? Direk. Direk, nasaan ka na? Direk. Please, Direk. Question for TJ and Jerome. Balikan na lang natin later si Direk. Direk, all right. To Jerome and TJ, especially I know for Jerome, this is not your first time, no? I'm not sure about TJ, but do you mind being typecast with these gay characters, especially now na it's a booming genre, yung BL series? Do you mind doing more or being highly identified pagdating sa mga roles na ganito? Ako ito kasi yung pinaka first na parang full length na character ko as, a BL actor. Nakagawa na ako sa isang pelikula pero saglit lang. Pero ito kasi full length. Pero kung ma-typecast naman ako, well, for me, I will take it as a compliment. Kasi ibig sabihin, effective ako as an actor. Kung nag-enjoy yung tao sa akin at gusto pa nilang gumawa ng ganito because na-enjoy nila, why not? Kasi for me, ibig sabihin, natutuwa sila, may ginagawa akong tama. Kaya walang problema sa akin ma-typecast. Jerome? Well, for me naman, wala pa kasi sa iniisip ko yun. As much as possible, lalo na ngayon, ang nasa isip ko lang honestly is work. Pangalawa is kahit saan naman ako mapunta, gugustuhin ko naman magtrabaho as long as, I can entertain, I can touch someone's heart. At ayun, kung sabi nating ma-typecast man nga ako dito sa at kung gagawa pa ako ng more projects dito sa na to, why not? Kung doon naman ako mas nakakapagpasaya ng mga tao, entertain nga yun. Okay, thank you. Balikan natin yung sagot ni Direk.
Sorry, Sir Bernie. Umuulan It's kasi okay. dito sa amin. Everyone's experiencing internet disconnection. Well, Yeah. yung to answer your question, if this is close to my heart, yun nga, as what I've said, this is actually close to everyone's heart. Pero personally, para pinagsama-sama siyang experience of mine, of my friends growing up. So yung growing up in a neighborhood na sa streets na para magkakalaro kayo, and then merong growing up, nagiging crush mo na yung kalaro mo do sa kabilang kapitbahay. So parang I think that's a very universal experience that everyone can relate. Pero yun nga, I made it more unique kasi may mga personal touches of what me and my friends growing up experience, nilagay ko na rin doon. So medyo malapit in a way. Okay. Malapit So naman talaga. it's okay. So it's also close to reality, direct? Ay, ano ba yan? Kinikilig tuloy ako. Close naman sa to reality. As yun nga, like what I've said, may mga personal experience na yung iba doon, like yung mga ibang mannerisms nila doon came from me. Marami kayo makikita doon ng mga mannerisms that came from me na ginagawa ko talaga in life. So yun. So kailangan ko talaga mag-inject ng personal experience to make it more kilig. Nakakaano naman yung Thank you, Direk. I'll ask the questions. For our two main stars, naramdaman nyo ba yung paglaki ng following nyo because of this project? Kasi you have a market eh. As early as now, na-feel nyo ba? Like si Jerome, gumawa ka na before. Actually, pinag-usapan din yung A Soldier's Heart, di ba? So did you feel that your popularity or yung following nyo nag-increase because of this? Sa akin naman, hindi po kasi ako yung sa nagbibilang ng followers. Doon ako sa more on sa pinag-uusapan at mas more on na-appreciate. Alam niyo naman kapag hindi nila na-appreciate, hindi naman pag-uusapan, hindi masyadong word of mouth. Pero ito talagang community to, alam mo yun, hindi lang kasi siya yung basta for that community eh. Ang daming natutuwa kahit yung mga tropa ko minsan na lalaki, kukulitan, inaasal, inikilig, mga babae na followers ko. Alam mo yun, lahat to, ito, para sa lahat to, talagang dito ko nakita na parang, wow, itong genre na to is something. Right. Yun. Okay, thank you. TJ? Kasi nung bali nakikita ko na kasi sa social media na nagte-trend na yung BL genre, like yung may mga theses na nakikita ko sa mga social media. So yun offer sa akin to, sabi ko tapos sabi ko baka mamaya hindi naman naisip ko na baka ganun din yung maging treatment sa amin ng tao, pero sabi ko at least magkakaroon kami ng mga bagong mga tao na makakakilala sa amin, lalong-lalo na yung fandom ng mga BL community. And to be honest, alam niyo po ba parang 70% yata ng BL community fan puro babae kahit sa Asia. So talagang nakakatuwa rin yung mga nagme-message sa akin, mga ibang nationality, tas puro girls. Nakakatuwa na they're very open. This generation is very open sa mga ganitong klaseng story. And nakakatuwa to represent or to be one of the character na pwede nilang panoorin and makita nila sa role model. Kaya yun, nakakatuwa lang talaga. Okay. All right. Okay. Thank you, TJ. Last question. Susundot lang ako dun sa pangkilig questions kay Jerome at kay TJ kanina na kung kinikilig ba kayo. Kasi pag gumagawa kayo when you portray a character, parang more or less isinasabuhay niyo yung character niyo. Having done this with this BL series, nagbukas ba yung thinking nyo na there might be a possibility that you might be attracted in a romantic way sa isang same-sex, sa isang lalaki rin? Sige. Ikaw. Yes. Love is universal. You said that a while ago. So, and it's fluid eh. Mga ganong thinking na. Yes daw po sagot ni Jerome. May pag-asa, may pag-asa pala. May pag-asa ako. Katulad ng sabi ko, ang love, walang pinipili yan. Kahit sino. Right. Naman yan. And, I've said nga kay Direk Easy na parang the scenes, I did it na normal lang. Ginagawa ko, which work, kung ano yung nag-visualize ko for the scene,
yun na yun. End. But the moment na nag-preview kami, pinanood namin yung eksena bago kami mag-next scene, kinilig ako, I swear. I swear kinilig ako. So, that's me na biglang hindi namimili yung mata ko, yung isip ko kung saan kikiligin. So, I must say it's yes. Okay. Thank you for being honest, TJ. Siyempre, yes naman. Feeling ko, wala naman, sabi nga ni Jerome, wala naman pinipili yung love. Love is for everybody. And ako, as long as mutual yung nararamdaman namin, kahit sino ka pa, kahit ano ka pa, kung mutual at parehas tayong masaya, sige, I mean, hindi mo masasabi, pag tinamaan ka talaga, tatamaan ka. So, kung kanino man yan, at kung sino man siya, edi, di ba, it's for you to find out, and it's for you to parang to take risk kasi mahal mo eh. So, okay ako dun. I mean, I'm very open. Thank you. Thank you, guys. Congratulations. Thank you din. Thank you din. Thank you. Thank you, Bernie. Next is Oreo of Big Ball. Kinikilig ka, TJ. Sabi kasi ni Jerome, yes eh. Totoo naman kasi. Oreo, nakamute ka, Oreo. Hi, Oreo. Oreo, nakamute ka pa rin. Hi, Oreo. Nakamute pa si Oreo. I think, nakamute yata siya. Ma-unmute ba natin siya? Okay, si Albert muna while Oreo is fixing his audio. Albert of Chicanes Vlog. Hi, agad. Hi, Albert. Yes. Albert. Hi, Albert. Hello. Congratulations. Hi. Salamat. Okay, manonood ka. Ako nung comment section nyo sa live. In fairness, ang dami nang very excited with this BL series. And meron ako nakita hashtag JRome daw yung parang But let me ask my first question to Easy muna. Ayan. Easy, how would you describe the BL community, and how do you think has this changed in terms of yung creativity ng mga writers, creativity ng directors, especially those coming from the LGBTQ? Ayun nga, like what I said before, I'm very happy that we're given a new avenue to tell different stories na hindi naman all about tragedy and pain and sex or anything. Though kasama yun sa story namin natin as people, parang ako, ngayon, yung creativity namin is, now we can tell stories that these stories also happen to us, like how it happens to you. So parang ganun. And yung BL community, tuwan-tuwa ako na very supportive siya internationally, and very cooperative and very walang competition na nagaganap because we interact with each other, we know each other, nagsusuportahan yung bawat shows, so nakakatuwa na gano'n na parang we lift each other up. Siguro it's because we don't compete with the time slot, that the thing about the digital is you can actually watch it anytime and anywhere you want. So that's why ang ginagawa ng viewers, nililista nila. Tapos alam mo yun, yung mga ibang BL creators, nagiging collaborative sila. At magkakaibigan din naman kami actually, like si Peters and Vargas of Hello Stranger was my friend and classmate in UP. Si Ivan Payawal of Game Boys, AD niya ako sa pelikula noon at kaibigan ko rin siya. Sila Carlo Obispo is my script writing sa weekly workshop classmate. So yung mga ganun, si Brilliant is also my friend of In Between. And then yung My Day Actors friends ko. So parang kami kapag nag-usap kami sa social media, para lang din kami magkakaibigan. So parang yun nga, parang nagsusuportahan kami tsaka hindi kami nagko-compete bagkos parang binubuo namin ng community, binubuo namin yung buong genre para ibigay sa community para marinig kami at makita kami for visibility ng community at ng stories namin. Parang gano'n. And second question ko sa iyo, Direk, is kasi sabi nga kanina ni TJ, yung market naman ng BL series are not only those from the LGBTQ. In fact, marami din talaga are girls, di ba? Yes. And so, ano yung process from your end to ensure na this will become appealing as well sa mga babae at hindi lang yung mga kapwa natin yung kinikilig seeing both of your lead characters? Actually, creatively, when I wrote it, I told myself na this should be told na hindi stigmatized,
na hindi na normal siya, na normal yung story, normal yung characters na nagkaibigan, parang yung nga nino-normalize ko yung parang binabasa ko yung heteronormativity and I'm making it more general. So parang walang mga stigma, wala yung parang bawal natin gawin to because we're like this. Walang mga ganun doon sa story na ginawa ko. More on they fell in love, it's normal. Kaya ang complications is it's not about they are both guys. Hindi ganun yung complication ng ginawa ko sa kwento, but because may mga external factors na complications na nangyari dahil tao sila. Parang ganun. So parang doon ko kinapitalize siya, and then para mas relatable din sa lahat is yung kilig nandun din. So parang number one requirement ata ng mga BL genre is for you should get two pretty boys na parang androgynous na halos, yung parang generally magandang lalaki, gwapong lalaki para mag-appealing both for girls and both for everyone, para when they watch it, nakaka-ride on sila dun sa character. Tapos nai-in-love din sila at the same time. So parang hindi mo masyadong pinupuronta na may problema about this setup. Nililikod mo siya. Ang hinaharap mo is yung experience nila as how they fall in love. Parang ganun siya. Okay. Thank you, Easy. Thank you, Albert. Ayan. So yung next question ko naman is for Jerome and TJ. Ganyan. So, kasi di ba parang in relationships, I don't know, for me lang in relationships, very important ang label. Di ba? Kung very important kung kayo ba o hindi kayo or kung ano lang kayo. Ganyan. But in relation, in a gender, medyo iba siya, di ba? Parang may portion na hindi kailangan ng label. Yung may portion din na kailangan clearly defined, kanyan. But you, in doing this kind of series, ano yung naging pananaw ninyo with regards to label? TJ? For me naman, siguro, syempre importante yung label. Kaya, Jerome, anong label natin? Hindi, pero for me, importante yung label para at least alam nyo rin naman syempre kung nasa na kayo. Kahit naman, hindi naman sa same-sex relationship, kahit sa opposite-sex relationship, importante yung label. Kasi mahirap humopya. Kasi totoo yan na kailangan alam mo kung nasan kayo, kung saan kayo nakalagay, kung saan yung stand nyo as in a relationship. Pero for me, ang importante pa rin dyan is love. Kung mahal nyo yung isa't isa, yun na yun eh. Doon na magsisimula lahat, and then doon nyo marirealize na talagang love is what do you call this? Talagang love conquers all. So for me, yun ang pananaw ko about label. Jerome? Well, for me naman, for me kasi, kahit sa aspect pa yan alam mo yun, it takes two to tango. Hindi pwede isa lang sumasayaw, kailangan pareho kayo. So, kailangan pinag-uusapan yan. Kasi it's a relationship, dalawa dapat kayo and hindi pwedeng isa lang, hindi pwedeng dalawa, or else, destruction yan at it's a problem. So, for me, kailangan pag-usapan. Okay. Yun. And second question ko, Ben and Jim, ano yung gusto nyong i-communicate sa mga tao with regards to love? I mean, alam ko yung love is universal and all, ganyan. But specifically, as your character, ano yung gustong iparating ng character nyo pagdating sa My character, Ben, siguro ang gustong parating ni Ben dyan is, you know what, sometimes, may mga bagay na kailangan natin hintayin. May mga bagay na it's worth the wait. And minsan kailangan natin maghintay, pero pag nandyan na, kung talagang para sa'yo, if it's meant for you, it's for you. So yun ang gustong patunayan ni Ben, na sige, kapit pa, kasi kung talagang para sa'yo, para sa'yo. And happy naman si Ben. Mukha si Ben. TJ. Ha? Si Ben, happy naman si Ben. Super happy. I can sense that from the yeah. Jerome? For me, For me, ang gustong iano lang ni Jim, which my character is, walang masama mag-try. There's nothing wrong with trying. It's just
every try is a risk, every choice is a risk. So it's your choice as long as wag mo lang pagsisisihan and as long as you like it. Yun yung gustong iparating ni Jim. At para sa akin kasi ayoko mag-spoil pero doon pa lang sa sinabi ko ang ganda kasi talaga nung meaning para sa akin on the fact na parang new life or new kind of of treatment dun sa relationship lahat and all. So yun ang masasabi ko. Yun. Okay. And last question ko na lang. As your character for Jerome, if you will be given a chance to date TJ himself, not the character, saan mo siya ipupunta? At ano yung gagawin ninyo? And vice versa for TJ, kung i-date mo yung character ni Jerome, saan kayo pupunta? At anong gagawin ninyo? Jerome, ikaw mauna. Siyempre ako, ito na yung camera siguro I would say, ang hirap pa. Saan mo ako dadalhin? Madali lang patayin si TJ Ha? Madali lang akong pasihin. Siguro muna, somewhere na overlooking. Hindi, totoo for, just simple talks, kikilalanin mo lang isang tao, few drinks or kung walang drinks, just dinner, pika-pika, foods, ganun lang. Ganun lang ako, simple lang Sorry. Hindi, sakto na yun. Okay na yun. Happy na si Ido. Happy na ako dun, okay na ako dun. Sabi ka naman sa'yo, mabilis lang ako mapayes. Basta ikaw. Ikaw titig naman, if you're going to, if your character has to put up a date with Jerome. Siyempre sa puso ko. Ala? Ay, sorry. Masagot. Direct din, joke lang. Anyway, for me, di ba, diretso na kagad, hindi naman kasi pupunta dapat yun Yun din yung target ko Pero, hindi. Ako siguro, dadaling ko siguro siya sa siguro overlooking din sa mga matataas na lugar. Para talagang, yan, malamig, kaming dalawa lang, kakain, magkikwentuhan. So, yung feeling ko masaya kasing kausap si Jerome. Napaka-sensible. At talagang lalo na kapag nag-enjoy siya magkwento, talaga madami kang matututunan, saka madami siyang sinasabi. So, ako mahilig ako makinig. Kaya kahit magdadaldal siya the whole time, makikinig lang ako. So, walang problema. Okay. Thank you so much and advance congratulations. Thank you, Albert. Thank you, Albert. Balikan natin si Oreo. Sorry, naghang siya kanina. Oreo, okay na ba? Charot. Okay na ba? Sa isang na-evict yung mga tao. First question ko is for kay Jerome. Kasi sunod-sunod yung parang mga gay characters na pinoportray mo. Ano yung difference sa pag-atake mo dun sa bawat characters and dito sa bago mong character ngayon? First is marami sa MMK, ganyan. Sa MMK kasi talaga yun about being a son and grandson. Medyo drama yun na parang hindi lang matanggap, identity, which is dun sa henerasyon sumuko sa love naman, it's about friendship, tsaka sa generation. Yung generation na yun ng mga love, and that time, ang atake kasi nun is, ako, alpha pa rin ako in a way na pero andun na ako na alam ko kagad yung identity ko. At doon kasi, ayoko ng label, ayoko ng commitment. Well, dito naman sa na to, ako talaga alpha and curious pa ako sa lahat na nangyayari pero ang dala-dala ko lang yung sarili ko. Self-made, tsaka ayun, may mga bagay pala ako hindi in-expect na naintindihan ko din. Yun. For TJ naman. TJ, ano yung reaction ng mga fans mo like sa Indonesia na gagawa ka ng BL series?
Well, nung una kasi, syempre medyo kinabahan ako kasi syempre baka mamaya i-unfollow nila ako lahat kasi since may pagka-sensitive sila when it comes to this kind of genre. Pero grabe na surprise ako kasi sobrang daming mas sumuporta sa akin. Kung nakikita nyo lang yung mga message sa akin at DM, excited na silang mapanood. Hindi man sila ganun ka-open para i-promote yung DL, pero yung suporta nila at manonood sila kahit sa YouTube, basta kailangan nilang mapanood to. Kaya ngayon pa lang naghahanap na sila ng subtitle ng Indonesia ng bahasa. Kaya sobrang thankful ako kahit anong tahaking ko, nandyan pa rin sila para sa akin and I really appreciate it. Kaya sobrang thankful ako sa lahat. Terima kasih semuanya. Ayun. Tapos for the both of you naman, Jerome and TJ, ano yung natutunan ninyo when it comes to same-sex relationship after yung ginawa itong DLC? Sa akin, ang natutunan ko is nakakakilig din. Like, kung ano yung kilig ko ng normal, kilig din. I mean, ibig sabihin, pare-pareho lang talaga, pareho lang yung pagmamahal. Kasi pinasok ko yung sarili ko doon sa character ko. And normal lang talaga rin eh. Nagkataon lang talaga na may pinili tayo na mahalin and basta totoo yung pagmamahal mo, parehong-pareho lang. Walang pinagkaiba, walang labis, walang kulang. Kung paano ako kiligin dito, kinikilig din ako dito. So, dapat equal na equal yung treatment, equal na equal yung pakiramdam ko. Kaya, para sa akin, tanggap na tanggap ko. Wala ako nakitang mali. Sa akin naman, dito lang to sa show. Ano ba? More on meet ng halfway, tsaka yung hindi, not in a bad way, ownership kumbaga. I want you, you want me, mga ganun. Ownership, simple as that. Maintindihan yung sinabi ko without spoiling, basta yun lang yung natutunan ko dito. Yun yung parang masarap lang ng ganun. For Direct Easy naman, Direct, what do you think, bakit naging hit yung BL series dito sa Philippines? And you think na this will last long or fad lang siya? Na dahil community quarantine, kaya medyo naging hit siya? Ako, I think kaya people are drawn into it is because the people are actually thirsty for other stories. Like, you've been staying at home for the longest time. So, medyo gusto na nila non-conventional stories, gusto na nila ng iba pang story na masasabi sa kanila. And at the same time, that feeling of kilig, because, you've been in this pandemic for a long time and people are getting, yung mental health and all. And so they've been trying to cope with things that can actually make them feel better. So one of the feelings that actually can make you feel better is kilig. So with that combination na parang you're looking for other stories and you're looking for, that relatable feeling, you end up looking for these BL stories. Na ako naman, I'm actually sincerely hoping and praying that this will become, a passage, a new gate for mabuksan na to lahat para sa atin at magtuloy-tuloy na hindi lang siya isang fad, because it's just there. It's just longing for visibility for us to see it, to tell our story. So feeling ko it's a new opportunity for us to may bagong nabuksan para sa atin, at feeling ko magtutuloy-tuloy pa rin siya, knowing na parang bukod sa ganitong mga genre, finally may iaangat tayong bagong genre that people can actually see also. Aside from the everyday things that we watch, online, ganyan. Tsaka mas maganda na it's on OTT, it's online, so that mas maraming makaka-access at their own space and time. Parang ganun. So I'm very hopeful and happy for this new groundbreaking event that happened in Philippine cinema. Sorry. Last question na lang for Jerome and TJ. How did you prepare for this project dito sa Ben X Gym? Nanood ba kayo ng mga BL series din, local or international? Sa akin, may mga scenes lang na nakikita, but hindi talaga ako basically nanood ng isang buong series. Ang naging preparation ko na lang, is getting to know TJ nang hindi niya nalalaman dahil alam ko sa akin lang yan. So I would know someone at kung ano yung mga, mga traits niya and all. Ganun. Sa akin yan, ganun. Yes! In-stock ako ni Jerome. Oh, hindi stock. Hindi naman stock. Grabe. Sige. Pag stock sige. na relationship na yan eh. Medyo... Totoo ba? Sige. Hindi pala stock.
Inquire Ay, lang ako muna. naman. Sige. Nag-inquire lang. Nag-research lang siya, hindi yung stalking, nag-research lang siya. Yeah. Ano lang ako, feeling lang ako. Anyway, ako naman, nanood ako ng nanood ako ng mga BL series kasi syempre, nag-research ako eh. Like, ano bang gagawin ko, ano bang style. So, nanood ako ng mga Thai series like Dark Blue Keys, and then Together, of course, dahil trending sa Pinas yan. Tapos, yung sinabi sa akin ni Direk na, tumingin ka lang ng inspiration dyan, pero eto, mas maganda lagyan mo rin yan ng flavor mo, ng sarili mong flavor. So, ganun lang, naghalo-halo, and then, maganda rin kasi na meron kang inspiration para alam mo kung paano mo gagawin. Since ito pa lang yung first time ko na gagawin talaga to on a series. Kaya nakatulong din. At saka yung mga, kasi may personal experience ng mga friends, ng mga tao sa paligid, minsan kailangan mo rin talagang kumuha doon. So, ganun lang naman. Ayun, thank you po sa pagtanong. Ay, pagsagot. So, nalito ka na, Oreo. Oo, nalito na ako. Thank you. Thank Next you. is Miss Marinel of Inquirer. Hi, Marinel. Hello, ako na pala. Sorry. Hi. Ayun, question ko muna kay EC. EC, direct. Kasi I got to interview Jade Castro din. Tapos I asked him kung what makes his BL series different from the others. Tapos ang sagot niya sa akin, what's wrong kung pare-pareho kami? Sa'yo ba, ano ba yung elements ng isang BL? At saka, yung naipasok mo dito? Tapos, what sets it apart from the others? I'm not sure kung na to, pero yeah. Actually, what Direk Jade Castro said is also totoo rin naman. So, ano naman kung pare-pareho, which is actually, because lahat naman ng kwento at some point nagkakapare-pareho because it's yung universality tsaka relatability. Kailangan natin yun so that the audience would absorb us. Ang nagkakatalo-talo na lang siguro sa setup, sa how you mount it, so what happened sa plot itself. Pero kung tutuusin, ang requirement naman talaga ng BL genre, it has to be, it has to be relatable when it comes to kilig, like I've been saying a while ago, na parang relatable siya in terms of kilig, relatable siya when it comes to how two people fall in love, and of course, relatable siya, magiging requirement din ng BL genre that the two characters has to be aspirational and pretty people, parang gano'n. Not necessarily naman kailangan supermodel guwapo, pero these people are aspirational but real and grounded. So for me naman, okay, tama naman din yung sinabi ni Direk Jade na hindi naman mali na pare-pareho. Pero yun nga, magkakatalo-talo lang naman yun. So how the story is presented and how the plot ran, parang gano'n. So ang pinagkaiba lang din sa akin, yun nga, lagi ko sinasabi na may flavor of death naman, yun na iba rin yung setup because they're childhood friends. Unlike, parang wala pa namang ibang BL na parang childhood friends. So parang doon din ako nagka-capitalize. Okay. Thank you, Derek. For TJ and naman, Jerome. Si TJ muna, kasi I read in an interview na you actually tried to learn how to fall in love with Jerome habang yung process mo ng pag-get into the character. Sabi mo pa nga sa interview na baka na-worried ka na baka nailang na si Jerome kasi tinititigan mo siya. So, paano ba yung process mo of getting into the character? Pa-share naman. Yun nga, sabi ko naman kasi bago nga ako pumunta sa set, sabi ko gusto ko ako si Ben. So kung tinanggal ko lahat ng mga walls ko nga rin, like Jerome, tinanggal ko talaga yun. Sabi ko gusto ko si Ben talaga to, na talagang crush ko yung character ni Jim. So pinigilan ko pa nga ng unti eh. Pero talagang lumalabas talaga naturally kasi talagang hindi nga mahirap ka trabaho si Jerome. And talagang pinaramdam niya rin naman sa akin na dapat ko siyang magustuhan. So pinaramdam niya, naramdaman ko naman. So tara na. Ganun lang yun, parang it just happened kasi talagang nagbigayan kami, nag-give and take kami. Kaya mas napadali sa akin yun. Yes, nag-ready ako ng marami, nagbasa ako, nanood ako, pero iba pa rin talaga pag naramdaman mo na binibigay sa'yo ng partner mo yun. Kung saan lumalabas yung gusto mo ring ibigay. Kaya thankful ako na pinaramdam sa akin ni Jerome. Jerome, pa-share naman yung process mo of getting into your character. Into my character, it's more on, andun kasi ako yung sa pagiging alpha. So, nasa isip ko lang the whole time na kailangan
mapasakin siya in a way. Sorry. Ano? Napaka-possessive naman pala ni Jim. O, diba, Direk? Kailangan mo pa sa akin siya, no matter what. Binabakuran. Sana all, Ben. Wait lang. Yung mapasakin siya in a way na hindi directly, yun yung nakikita niya or nakikita ng mga viewers. But then again, andun ako sa point ko ng scene by scene, kailangan ng target ko dumadagdag yung level niya para sa akin. Para pag nakuha ko siya, isang iglap lang, isang oo kaagad, aking kaagad siya. Yung ganun, yun yung naging pag-ready ko dahil hindi ko naman kailangan i-ready yung yung pagiging ready rin syempre sa personal namin na personally, pagtanggal ng wall, yan, kinakausap ko siya, kinakamusta ko, at mga pinagagawa, small talks na muna hanggang dumating sa ang dami na namin kwentuhan. Yun yung naging preparation ko. Pero yung sa mga eksena, yun yung preparation ko. So parang wala din naman palang effect na hindi siya babae. Lalaki siya. Yes. Physically. Yes. Masasabi ko hindi talaga. Hindi na hindrance yun. Yes. Pag pinanood nyo. Sir, confident lang po kasi talaga ako dito sa na to dahil alam mo yun, bilang isang aktor o artista na gumagawa ng isang project, alam mo yun, minsan sabihin mo lang talaga na parang kayo na po bala humusga kung paano ginawa na. Pero ito, I'm confident dahil ginawa ko lang eksena normal pero nung pinanood ko, tapos iniisip ko na kung paano namin ginawa eksena, parang ang sarap ng panoorin. Ganun. Okay. Yes. Ayun. Jerome, parang you seem to be proud of this project. Ito ba is something na halimbawa your younger brother or your nephews, ire-recommenda mo ba? Tapos ano yung mga specific na mga halimbawa scenes or mga topics na gusto mong patutukan sa kanila? Yes, i-recommend ko sa kanila to. As in talaga na parang first of all, for sure, pag magkaroon ng time na papapanood ko sa kanila to, given that na in-offer ko sa kanila to, ibig sabihin, alam nila na commendable talaga, hindi lang dahil dun sa story itself, but syempre kung paano namin ginawa yung acting. Kasi every time na nagsasuggest ako, sinasabi ko, ito ang ganda kasi ng storya, ang ganda ng pagkakagawa ng mga eksena, yun yung bibigay ko. Pero yung sa story itself, story-wise, story-wise is, alam mo yun, lahat kasi tayo takot. Everyone has his and her own fear na mahirap tawirin. No one can, jump to or escape from. But dito kasi isang iglap all the fear. Sige na, let's go. Ganun siya. So, yun yung magandang story nandun sa part ko in my end na ma-share ko dun sa mga sasabihin ko. Sasabihan ko nito. Di ba meron ka din mga younger brothers? Panganay ka ba? Tama ba? Yeah, panganay ako. Oo. Okay. Tapos ano yung mga topics or mga eksena na favorite mo na gusto mo? Oy, abangan nyo to. Itong eksenang to. May mga ganun ba? Yes, madami. Madami dito Sample, mga dalawa. Wag spoiler. Ano ba? Nakabantay si Derek. Kumbaga sabi nga nila, kahit gano'n ka pakalakas o katigas na tao, may weakness ka din. Nandun mo makikita yun. Yun yung may share ko. Grabe, sobrang heart. Ganda. Yes. Gusto kong... Sobrang. Okay, TJ naman, is this something na you're proud of na i-recommend mo sa younger nephews or if you have a brother? At saka anong particular na... Oo naman, of course. Kasi maganda yung storya. Sobrang galing ng pagkakasulat ni Direk. And kaya ako napako naman talaga at first na tanggapin to kasi nandun lahat Hindi lang siya basta nakafocus sa boy love story. Marami makaka-relate. Marami tayong matututunan when it comes to struggles, family, friendship, at yung mga dreams. Kaya parang pakiramdam ko, para siyang halo-halo. Marami kang makukuhang aral. And of course, syempre may kilig. Nandun kami. Pero mas marami pa kayo matututunan. Kaya talagang ibibigay ko ito sa mga pinsan ko, sa mga pamangkin ko, sa lahat. Kasi matututunan nila yun. May marami silang mapupulot na aral. Kaya talagang grabe si Direk sa magsulat dito. Okay. Last topic na lang. Sundutan ko lang yung tanong ni Oreo kanina. Parang, di ba si Jerome you took on mga role rin.
nagkaroon ba ng backlash? Kasi di ba hindi rin naman talaga widely accepted yung mga same-sex romance pa dito sa society sa Pilipinas. Nagkaroon ka ba ng parang yun na, backlash or may mga bashers o kaya especially yung sa physical, yung parang gets mo ba yung parang harapan na inaasar ka, yung gano'n? May gano'n bang? And how did you handle, Jerome? Sorry, paano po ulit? Okay, itatanong ko lang kasi 'di ba you took on mga gay roles na before. Naka-experience ka ba ng backlash, meaning parang inaasar ka, especially physically pag nakaharap mo, iba yung reaction sa yung gano'n. Tas and how did you handle? Kasi 'di ba hindi pa naman talaga accepted widely yung same-sex romance natin. So paano mo hinandle? You're saying if someone na parang nagtaka na sa akin, ganon? Or parang inasar ka kasi... Well, pag-asar, I'm happy kasi I mean, effective yung work ethics ko nung sa scene na yun or sa project itself. But sometimes, kung asarin man nila ako, sabihin ko lang na parang panoorin nyo. Change topic, panoorin nyo, ang ganda, ganyan. Tsaka kung anin man, ano ba? Yun ang natutunan ko, ang ganda kasi nung may scene naman, maiba lang, may scene naman ako dun sa A Soldier's Heart. Dun kasi, kahit asar-asarin mo ang pero hindi mo alam, mas matitigas pa sila sa atin. Yun okay. Thank you, Jerome. Si TJ naman, last question na lang. Ano yung, prepared ka ba na, yun nga, yung gano'n, yung pang-aalas ka? Kasi may mga pamachong lalaki sa social media or like in person? Feeling ako prepare naman kasi ako sa na-experience ko ngayon, wala naman sa akin nang Alaska pa. Lahat nga sila mas natutuwa. Kahit yung family ko, yung mga pinsan ko, tapos yung mga in-expect ko na aasarin ako, natutuwa pa sila, pinupromote pa nila, nag-share pa sila ng mga trailer. So ganun sila ka-supportive dito sa project na to. And if ever naman may mga asar sa akin, wala naman sa akin yun. At least ako, I can do, I'm best on both worlds. Kaya kong magpakaganito kasi, I'm confident and hindi ako naiilang. Wala ako dun sa masculinity o ganyan-ganyan na mga nakatatak sa mga tao. Ako, just go with the flow, basta I'm enjoying my life and I'm enjoying, mas marami ako napapasaya na tao. Yun yung mas importante para sa akin. Okay, thank you. Thank you, TJ. Thank you, Jerome. And Direk, chika tayo Tawagan kita. Bye-bye. Bye. Thank you, Miss Marinel. Next po is Sir Nicky Wang, Manila Hi. Star. Hi, Sir Nicky. Hi, Sir Nicky Wang. Muted? Mute pa. Hi, Sir. Yun. There you go. I'm good na. Kanina pa Well, I hope okay pa kayo. 1 hour na tayo. Kaya pa. Let's go. Okay na. But anyway, first of all, congratulations, Jerome and TJ, and of course, Derek, for this new project. My first question is for EC. Well, you kind of answered my question already when you talked about exploring untold yet normal stories of the LGBT community, including the many layers of the story. But on a personal level, is it really your advocacy to tell this kind of story? Actually, yes. Simula nung nagtrabaho ko sa movies, even my first film is actually about LGBT rin. My first short film back in UP, LGBT, and sa mga pina-participate ko rin na may mga movies din naman ako na participate ako eagerly na talagang advocacy ko rin naman talaga na maikwento yung mga katulad nitong ganitong kwento. So parang this time, this is my third directorial project. So parang I'm so happy that actually finally I'm able to tell a story about our story, about people who belong to this community na normalized ang story, na hindi stigmatized, more on we're just showing them as normal people experiencing normal things. So yun. So ever since naman po I'm very enthusiastic when I participate in queer movies, like ako yung assistant director ng Mamo and ng Mother 2, ng Too Cool to Be Forgotten, yung mga nang hanging out na show. So parang pag yun yung projects na inaano kasi love na love ko talaga yung mga ganung klaseng kwento. That's why when I became a director, I told myself na I should be telling stories like this also.
And then I'm so happy na yun nga, nagkaroon ako ng opportunity. And I think this is a good start na parang gagawin ko na siya lagi-lagi because it's very close to my heart. And mas naikukwento ko siya ng maayos kasi nandun ako sa field na yun. Parang ganun. Well, it's obvious naman nagmamanifest mo sa mga project mo. Now, my next question is, I would like to piggyback on the question of Oreo earlier about BL being a fad. Now, what do you think or what do you suggest para, well, to other storytellers and directors who are doing BL to keep the momentum or at least maintain the public's interest in this kind of genre? Actually, my suggestion for creators is for them to non-stop na maglabas ng mga kwento nila. Do not be afraid to tell other stories. And it's a good thing that we're actually able to support each other, watch each other's shows so that we know kung ano pa yung mga hindi pa nakukwento. And then from there, they would actually, be brave enough na parang, kaya ko na pala ikwento to because he was able to tell this. I can also tell this story. So parang, para mag non-stop yung flow ng mga kwentong ganon, ilabas lang natin sila ng ilabas kasi marami pa. There are many untouched, maraming untouched na mga territories when it comes to, queer love and queer stories. Marami pang ibang dimensions, marami pang ibang setup na pwedeng gawin. So that's para mag-keep lang siya ng yung flow na umaagos. We should, be brave enough to tell our stories now more than ever kasi nga mas lalo tayong ina-accept ngayon as a genre. So mas maganda na marami pa naman iba eh. Actually, ang dami-dami pa talaga ng setups and plots na pwede pang experimentuhan. Wala pang ang horror BL, may comedy BL naman na pero wala pang horror BL, wala pang suspense BL, marami pang mga kwento pa na pwede pang lumabas. So dapat huwag tayong matakot. So I see. So it is safe to say na we're only seeing a fraction of many stories or many untold stories within the community. Thank you, EC. Now, my next question is for Jerome and TJ, of course. Well, you guys have tackled roles similar to what you're playing right now, and but when you read the script for the first time, what's with Ben and Jim that you find interesting and you feel that the intended audience would fall in love with? Ako with my character Ben, nagustuhan ko sa kanya kasi talagang ano siya what do you call this? Yung very positive person siya. Like kahit marami siyang struggle sa buhay, talagang nakukuha pa rin niya to be motivated para ipagpatuloy yung gusto niyang patunayan sa sarili niya. And mabuti siyang kaibigan, mabuti siyang anak. So maraming makaka-relate sa kanya sa tao. Kaya nagustuhan ko yung character na yun. Sabi ko nga sa sarili ko, nako, maraming matutuwa sa kanya, maraming magmamahal sa character ni Ben. Kasi talagang good vibes lang siya. Feel good character. Feel good character. Thank you, TJ. Jerome? For me, sa story kasi, alam niyo yun, pag nabasa nyo kasi yung script na ginagawa lagi ni Direk Easy, talagang lahat ng linya kasi may ibig sabihin. At alam mo, may lalim, may pinanggagalingan. So, isa yun, every time na nagsasabi sa akin ng mga 2-3 pa lang yata, hindi pa ako umaano ng ibang work para lang tanggihan ko sa kanya. Hindi naman ako nagaganon. Tsaka sumasakto talaga na fresh pa yung isip ko, tanggal sa emotions, mga drama and all. Talagang pagka bigay sa akin ng script, binasa ko buo yan, binabasa ko lagi po yan. Tinignan ko lahat, ang pinaka natutuwa ko lagi yung beginning, middle, and end. Yung kasi talaga lagi. Kailangan walang mag-ahang dun eh. So yun lagi napapano ko, kaya dito ako. Though I'm not saying sa iba kong mga ginawa is ganun, but it's just, ito yung nagpa-yes. Kaya gumawa talaga ako dito, and that's my director, and na-impressed kay EC with the character that he created. Yun. Talagang, lalo sa character ko, sabi pa, papakilig daw ako and all. Sabi ko, okay, sige, ganyan. Hindi ko man nagawa siguro. Tagal ko na nagawa yata yun sa pinaka nagpakilig talaga ako. Be Careful My Heart pa, tagal na. Pero dito ginawa ko ulit. So, okay naman, yun. Thanks, Jerome.
Now, well, ang dami nang na-mention about the story, about your character, the story na mayroong aral, and it's well written as well. But the audience really wanted to know, why should we watch it? Let's start with Jerome, sige. First time nyo lang maririnig sa akin to sa mga nakakakilala or the ones who know, hindi pa ako kilala, but I must say, trust me or not, I'm so confident dito kasi more on kilig. It's gonna touch your heart. Ha! Ewan ko, hindi ko alam kung may iiyak. If You seem so very proud of the project, Jerome. Kung magiging emotional kayo, better kung may emotional kayo, kikiligin kayo kasi it's total roller coaster. So cute. Cute talaga siya and kahit ako nakaabang ako I'm really waiting dun sa mga edited na kinuna namin and until now hindi pa rin tapos kasi kailangan lang ayusin ng paulit-ulit. So that's what Thanks, Jerome. EJ? Yun, syempre, ang feeling ko naman na may something dito sa amin is ibang flavor eh. I mean, kahit naman sabihin mo na pare-pareho na BL series yan, ako, confident ako dun sa flavor na ibibigay namin ni Jerome. And ako, first time ko to, and talagang happy ako sa nangyari sa shooting pa lang, yung hindi ko pa naman nakikita yung edited, pero sa utak ko pa lang sa pinagsasama-sama. Parang, ay, pwede. Talagang, excited na akong pinagkakalat yan sa mga kaibigan ko. Nako, abangan kayo. So parang ganun rin ako ka confident at saka katiwala dun sa mga nagawa namin. Kaya, yun yung dapat yung abangan. Ayaw namin na sabihin sa inyo na ganito, ganyan. Gusto ko na maramdaman nyo rin yung nararamdaman ko na basta may something. And yun yung hanapin nyo. Yun yung makikita nyo. Thanks, TJ. Siguro I'll just ask for a comment na lang kay Direk Easy. It seems, it shows that yung actors mo ay sobrang taas ang confidence sa iyo and for sa story. What can you say about that? Actually, proud ako actually and I'm proud of my actors. I'm confident with them. Kaya nga nung pinag-partner sila, alam ko madadali ng buhay ko. Na alam ko malalabas ko na yung kwentong gusto ko, mabibigyan ng justice, na magiging proud kami dito. And true enough, when we were shooting it until now, so parang iniisip ko na everything has been great. Parang everything has been, parang the stars are aligned for us to do this project. Parang ganun. So parang proud ako kasi malapit siya sa akin and then proud ako sa nagawa namin kasi binuhos nila lahat ng best nila. And confident ako na sabihin na dapat sila maging confident about this kasi talagang pinaghirapan namin siya, pinaganda namin siya, ayaw namin magpalabas ng putyo-putyo. So parang talagang nagpupuyat ako everyday para lang maging maayos siya. Para alam mo yun, may ma-experience nila yung gusto namin ma-experience namin when I wrote it and when we shot it. Gusto ko ganun yung ma-feel ng mga tao doon sa series na yun. Thanks, Easy. And I hope na mag-align din yung stars para maging successful ang yung project. Again, congratulations in advance. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Sir Nicky. Welcome. Salamat, sir. Thank you po. Next po is Josh from Village People. Hi. Yun. Village People. Thank you for waiting. Parang kayo na pa naghintay. So, Hindi, okay lang. Basta kay DJ. Full support eh. Wow! Okay, game? Okay. Derek, I have a question po. Yes. Okay, for you, what is the importance of producing content such as BL series in this generation? Yeah, like I've said before, it's actually important na maikwento yung mga ganitong klaseng kwento, mga kwento na hindi pa natin nakikita, na meron ng community as other side and other light stories na pwedeng ikwento pa. So it's actually important that we're given this avenue, this stage actually, na binibigyan na sa atin ng entablado para ikwento yung mga bagay na hindi pa natin napapanood about us, our stories. So parang meron siyang ibang dimension na binubuksan, meron siyang ibang dimension na pinapakita, na ibang experience, ibang story na pwedeng ipakita. Kaya feeling ko that importante siya na maipakita rin, na parang importante siya na nagbukas tayo ng ganitong klaseng platform para sa mga creators at sa mga storytellers. Okay po. And then, I have a question for you, Jerome.
Why did you accept the role? Ayun. The role itself kasi it's alpha and madali lang naman siyang dalahin pero yung medyo kinabahan lang ako kung talagang, yung chemistry at yung dynamic, yung talagang kami ni TJ kung mag-vibe. Pero lahat yun, um, binigay ko na lang lahat sa director namin tsaka sa mga iba ko pang co-workers, so co-actors din. So, ayun, it's more about trust na lang. But then again, mas may trust din ako sa sarili ko, dadalhin ko to at gagawin kong best ko, ibibigay ko. Okay. And then for TJ, I have a question for you. Okay. What are the challenge you encounter in creating this project? Is there any adjustment pa? Challenges? Uh, Siguro, I think, sa ginawa namin tong shoot namin ng 1 week, I mean, happy kasi yung set namin, masaya kami doon. Wala kaming naging masyadong problema. Siguro, yung pinaka-challenge lang siyempre kailangan namin i-keep yung safety namin para sa mga sundin namin yung mga protocols when it comes to shooting, yung social distancing. May doktor pa kaming kasama sa set para alagaan kami. Pero hindi naman siya challenge, pero alam namin na may dapat kaming sundin na mga protocols. And of course, yung umulan lang, pero actually blessing pa nga yung ulan para sa amin kasi mas na-feel namin yung eksena. Senti, Kaya, senti vibe. basta masaya. Oh, yeah, senti. Okay. This is my last question for all of you. What is your message sa LGBT community and to all BL fans out there? Yung mga message ninyo, ikaw muna TJ. Message for the LGBT community, I think kung nakikita nyo naman ngayon, our generation is more open when it comes to this kind of genre. And nakakatuwa, I'm so happy na as an ally na talagang napapakita ngayon yung mga untold stories nyo guys. And nakaka-inspire din talaga. And tuloy nyo lang yung gusto nyo gawin and we are all equal. Kaya I'm here for you guys and I'm so happy na isa ako sa mga nag-represent at isa ako sa mga naging BL actor para may kwento yung mga istorya nyo na gusto nyo sabihin matagal na. Jerome, how about you? What's your message to LGBT community? Tapos yung mga BL fans. To everyone, I hope talaga na kung ano yung nagpapasaya sa inyo, what makes you happy, go for it. As long as wala ka natatapakan tao. At syempre, wala naman masama maging, mag-share ng mga things like this. Kasi minsan hindi natin in-expect yung takot natin, yung takot nyo would create something like this na ang ganda-ganda. Like ako, hindi ko in-expect. Ayun, napapasaya ako dahil sa mga ganitong story. For sure, may mga story talaga in real life na ganito, galing kay Direk EP and all. But, just katulad lahat ng sinasabi, just spread love, no hate. Yun lang. Okay, yun lang. Thank you. Yes, thank you. Thank you. Salamat. Thank you, village people. Yun. Next po is Miss MJ of TV5 News. Hello. Hello po, Miss MJ. Hi, Miss MJ. Sweet lang yung tanong ko. Gusto ko lang sana malaman out of lahat of congratulations sa inyo first and foremost. Pero we are in the day and age of kumbaga sexual, kumbaga fluid tayo, gender fluid, very open tayo sa kung ano-anong punto de vista pagdating sa sexualidad. Kayo, anong natutunan nyo about sexuality sa script na ito? And anong gusto nyo matutunan din ng fans nyo when they watch this? Natutunan ko about sexuality paggawa ng BL na to. I think, yung kung alam mo naman kung sino ka, you have to be proud of it. And hindi mo kailangan matakot sa sabihin ng iba. As long as you're confident, kilala mo yung sarili mo, yun na yun. And yun yung gusto kong makita ng mga manonood dito. Kung ano yung tingin nyo kung sino ka, huwag mo ikahiya. You have to be open and you have to live your life. Isa lang yung buhay mo, isa lang yung lifetime mo. Kung kailangan, live your life kung sino ka. Kasi yun yung magbibigay sa'yo ng sobrang happiness and yung totoo sa buhay mo. Yung talaga mabibigay mo yung truth. Kaya feeling ko, the truth will set you free and yan yung mapapakita ko sa mga manonood nito.
Yeah, sa akin, yes, yun din. Pero ang natutunan ko talaga more yun, katulad ng sinabi ko kanina, is about, huwag kayong magpapakain sa fear. Just spread your love, share your love, and be happy. Life is too short to be sad, and life is too short para isarili mo yung fear mo at yung love mo for yourself. Though we respect, if you just want love para sa sarili mo, that's good, it's fine. But don't be afraid to accept others' love. Yun lang. Direct? Guys, thank you so much, guys. Thank you. Okay. Thank you, Miss MJ. Thank you. Thank you. So, Direct, ano naman ang tanong mo? Yes, Direct. May gusto ka ba ba itanong sa amin? Kailan Hi, tayo guys. Kailan sila magkaka-photoshoot with village people? So, tapos na po tayo for the part 1 of the DigiCon. So, up next is the part 2 of our digital conference with the BL community, attended by fans from different countries. Okay. English? Yes. Opo. English. So, my nose is bleeding. we will end this stream muna po kasi we have to create a new stream link. Inom na po kami. Inom na po for our. Okay. Ano lang po for later. Quick question, quick answer in English para po ma-entertain natin silang lahat. Okay. Kasama ko doon, Ice? Yes, Direk, kasi may question sila for you. English talaga. Yes! Okay, English. I will. Bye! See you again later. Bye! Simpson. Uy, late na. Hindi na doon tayo matulog. Alam ko na dito. Ayaw ko pa, friend. Inom pa tayo, di ko pa nga naubos yung inom ko. Dito lang tayo. Basta wala lang gapangan na. Kapal mo. Never know. Friend, ginagawa mo, friend. Kala ko ba walang gapangan. Uy, ang kapal mo ah. Hindi no. Bahala ka nga dyan. Ben! Nasabihan ka na ba ni Jimson? Tungkol po saan? Uuwi yung alaga ko. Dito muna siya pipirme habang ECQ. Siguro mamaya nandito na yun o kaya bukas. Listen, Benjamin. What I want you to do is sumunod ka dito sa amin sa States para maayos ang buhay mo. How about a happy life, ma? Yun po kasi yung gusto ko eh. So I stopped my makeup review vlog just now because of this someone. Sobrang nag-viral siya. I-check mo, dali na. Ang hot, ang guwapo, car enthusiast. Bata ka, momshi! Check mo na, dali. Isisend ko sa yung username. Jimson Alcantara, 24, Davao City. Huy, natulala ka na. I know him. He's my ex. Si ex, sinasabi mo dyan. Sikat na sikat yan. Ex. Ex-childhood friend. Akala ko naman kung sino nagpupukpok dyan. Fixing lang po, Aling Elma, para magamit po kami ni Jim. Eh, pag gano'n naman talaga lagi. Kapag sobrang nagmahal ka, gagawin mo ang lahat. Isusugal mo kahit delikado.
Uy, Jim! Kamusta, pre? Uy, di ko alam na you're coming home, ah. Please, Jim, pakita ka na. Kahit saglit lang. Pakita ka lang yung mukha mo. Miss na kita eh.